Tiniyak ng DSWD Bicol na sapat ang mga food packs na ipapamahagi sa panahon ng kalamidad. Inhalimbawa ni Regional Director Norman Laurio ang Camarines Sur kung saan may sapat na food packs na nakahanda oras na magkaroon ng kalamidad. Natin dito pa lang sa Kamsur, we have almost 69,000 family food packs. And aside from that, mayroon tayong 5,000 ready-to-eat food. Ito yung binibigay natin sa mga peer, doon sa mga na-stranded na mga individuals natin. Kagaya nitong nakaraang linggo na may ilan tayong kababayan na na-stranded dyan sa Pasaka Port. So automatic binigyan natin ng ready-to-eat food. And mayroon din tayong sapat na pagkain. Wala raw dapat na ikabahala ang publiko ukol sa supply ng food pack dahil ito ay bahagi ng adhikain ng lalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte, katuwang si 2nd District Congressman Luigi Villapuerte at Congressman Migs Villapuerte ng ikalimang distrito na masiguro ang kalusugan at kaginhawahan ng bawat isa lalong-lalo na sa panahon ng krisis. Sa isang panayam ng CSN, tiniyak rin ni Governor El Rey Villapuerte na tuloy-tuloy ang pamamahagi ng probinsya sa mga residenteng naapektuhan ng mga nagdaang sama ng panahon na sinabayan pa ng habagat. Palaging ready ang Kamsur dyan na kahit walang bagyo ay ang tao nangangailangan ng tulong yan dahil sa habagat. Di sila makapalaot, di sila makapangisda. So yan, araw-araw po nag-iikot tayo sa mga coastal area ng Libmanan, Pasacao, Bato, Bula. Binibisita po natin yan. Ngayong araw po, bisita rin tayo. Galing na po ako sa Del Gallego kahapon. So lahat ng sulok ng Kamsur na apektado ng habagat ay binibisita natin. At kung di ko mabisita ay pinapadala na natin ng tulong. Sa kabila ng hamon, nananatili silang katuwang ng ahensya sa pagbibigay serbisyo at pagtulong sa mga nangangailangan. So nagpapasalamat siyempre tayo sa Villapuerte family because they are always there na sumusuporta sa atin sa lahat ng programa natin. And hindi tayo nagkakaroon ng mga pressing concerns talaga. Eli Balbin, CSN.